Yo guys, what's up? This is Aldrin from Pinoy Gaming Tribe. And today, ang lalaroin po natin is Oceanhorn Monster of Uncharted Seas, na gawa naman po ng FDG Entertainment. With an Android Play Store rating 3.8. And ano po siya? Paid version yung ginamit ko. So, sa Play Store guys, mabibili niyo siya ng mga almost mga 300 kung di ang nagkakamali. Pero dito guys, pwede nyo matry. Dito pwede nyo tignan kung worth it po siyang bilhin in full version. Pero ayon sa mga nabasa ko, talagang worth it siya because it's offline guys. Hindi nyo kailangan ng data or internet para malaro nyo siya. And kung makikita nyo guys, dun pala sa graphics, sobrang ganda. Dito pala sa opening scene niya, napakaganda. Yung tubig, clarity. And usually makikita nyo to sa mga console game na graphics guys. Talagang pinaghirapan to ng developer para malaro natin ng maganda. So meron naman siyang option, no? Meron tatlo siyang option. Low, medium, and high graphics. So sa mga medyo mababang specs ng mobile phone, pwede nyo pa rin siyang laruin na walang kahirap-hirap. Working to guys, kahit mababa yung spec ng inyong mobile phone. So, bago tayo magsimula guys sa Oceanhorn, nice ko muna pong batiin si Angelo Pino Alfarero. Siya po yung nag-subscribe or siya yung subscriber po natin na nag-request itong game na to. And gusto ko na rin po batiin yung ating bagong-bagong YouTuber na si D-Real Place. Panoorin niyo po siya, meron na po siyang 10 subscriber. So, tulungan niyo natin siya guys para dumami pa ang mga Pilipinong marunong mag-vlog ng kanilang mga YouTube channels and game review. So guys, tara, samahan nyo na ako. Lalaro natin itong Oceanhorn Monster of Uncharted Season. So magbura tayo ng isang save. Tinesting ko na siya before, no? Bago ko muna siya i-demo sa inyo. Ayan. So start new game. So ito na yung intro guys, kung saan nagsimula yung kwento ng game. And ang gagawin po natin habang may mga intro na ganito guys, mas maganda kung papakinggan po natin maigi. Hindi muna magkasalita para mas maintindihan yung kwento ng game. So nangyari to before pa mag-umpisa yung ating game. Ito yung father ng ating character, main character. So ito na guys, simulan natin. Oceanhorn Uncharted Seas. I'm leaving tonight and I'm not coming back, kid. My fate is tied to a monster from the depths of time. Oceanhorn. I hear its horrible sound echoing from the sea. It is coming for me again. This is all happening sooner than I thought. I am forced to act. Whatever happens next, I'm not going to lose you like I lost your mother. This necklace is the last thing left of her. Keep it close and guard it well. I will give you my old notebook from my travels. Your way to an island of a friend. He will help you to prepare for what is coming. I know I'm asking too much of you. This is the only way to stop Oceanhorn. Yes, Oceanhorn, Master of Uncharted Seas. Yan guys. Malalaro nyo to. The time has come. Thank you.
So ayan guys, nandito na tayo sa ating starting beach sa Hermit Island. So tingnan natin kung ano yung magagawa natin dito sa ating game. Slide your finger to move. Slide your finger to move. Okay. So guys, yung left thumb nyo, yun yung ating panglakad or walking. Yan, i-slide nyo lang kung saan na po siyang tatakbo. And then the action button, yung ating right thumb, yun ang ating pampalo or action button. Yan guys. So bababa tayo dito. Yup. Yan. So sa graphics guys, wisely, okay naman siya, no? Mabilis naman siya. Responsive. Siguro sa phone ko may konting ano, mapapansin niyo may konting lag siya. Hindi ko na nababaan yung setting dahil kailangan pa i-restart yung phone, pero maganda naman siya, no? Naka full settings tayo. Siguro pag binabaan ko pa ito ng konti, mas lalong napaka-smooth. Ayan guys. So tingnan natin yung ating challenges. Kung ano yung challenges natin. So ano ba yung nakikita natin dito sa ating screen? May makikita sa may top left corner, may makikita kayong apat na heart. Yan yung ating life or yung buhay ng ating main character. Pag naubos yan guys, yun na nga. Alam nyo na, game over. So ingatan natin maubos yung ating heart. And mayroon tayong makikita rito yung mapa. Makikita nyo may mapa sa kanan. Top right corner, may makikita yung mapa. Pag pinindot nyo yan, makikita nyo yung ating statistic, character statistic. Yan, makikita nyo level 1 vagrant. Level 1 break vagrant, ibig sabihin niya yan yung character experience natin. So once na napuno niyan from 0 to 100, napuno niya, magle-level up yung ating character. Then meron din tayong daily challenges guys. Yan tulad niya, no. Meron yung gem, kung tawagin yung kulebro na yan, 25 gem, 2550 yan. Yan yung makukuha yung XP pag nakompleto nyo yung challenges na yan. For example, no, collect your 25 coins and makukuha nyo is 25 gem. Ayan guys. Itong ibang nandito, like for example, item and spells, kung may makukuha yung mga item or kahit gamit or spells, dito nyo makikita itong sa gitnang to. And then, dito po sa flashback, ito naman yung mga cutscene. Kung gusto nyo panoorin yung mga cutscene ng ating game, na gusto nyo ulit balikan, yan dito nyo makikita. And syempre, the settings, yung ating music settings, yan kung gusto nyo hinaan yung tugtog, kung gusto nyo lakasan, mic and dyan siya. Then may message settings at kung ano-ano pa. Yan guys. So, yan yung ating basic controls para sa game na Ocean Horn. Yan. So, tara. Ang una nating quest is basahin yung, yan. Basahin natin yung mga makikita nating mga parang mga ano, mga sign. Hinahanap natin ng konti music. Parang tingin ko masyadong malakas. Hindi guys. Yan, siguro pwede na siguro yung ganyang kahina lang muna. Then, yan, baba tayo. Baba, baba. Ayan, may bagong sign. Read natin. Minimap may reveal secrets. So, para ma-reveal yung ating para mabasa natin yan, pindito natin yung action button. Minimap may reveal secrets. Okay. So, tingnan natin doon yung minimap. Ayun, may nakita tayong, nakita nyo sa minimap, sa taas, may nakita kayong treasure chest. So, ayan guys. So, be careful. Tingnan nyo yung mga, yung minimap nyo palagi for awesome treasure box. Basahin natin ito. Hermes Hut. Ah, ito. Meron ditong bahay. So, bago natin puntahan yan, kunin muna natin tong ating treasure chest. Ano to? Ooh. May mga kagulayan dito. Tanggalin natin. Baka may hidden coins. Ayan, punta tayo dito. Oops, oops. Ay. O yun guys, bago ako makalimutan. Nakita nyo para may kulay green. Di alalangoy ulit ako ha. Oop, yop, yop. Papakita ko sa inyo may kulay green. Ay, may kulay green na nauubos. Yan. Ano yan guys? Stamina bar yan. Pagka nauubos yan guys, mamamatay yung character mo and mag-respawn, pero mamaminusan kayo ng isang heart. So be careful guys, monitor nyo maigi yung inyong stamina bar kung nababawasan. Gusto natin itong unang chest natin.
Yan, 5 coins. Yan, 5 gold coins. Yan, guys. So, dito, may magagawa ba tayo dito? Pinapalo? Wala. Para siyang patatas, eh. Yan, guys. Tapos, diretso tayo. Ito, ingatan natin. Tawid tayo. Ingat natin maubos stamina. Okay, hindi naman naubos. So, may tuturo pa ako sa inyo, guys. Ito naman, pwede natin buhatin itong mga ram o mga barrel. So, para nyo siya buhatin, slide nyo lang yung finger or yung thumb nyo, slide nyo lang. Habang tumatakbo siya, pinitin nyo yung action button, hold nyo lang. Then, habang nakahold siya, pwede nyo siya ibato kahit saan. For example, ito may enemy dito. Ito natin. Oh, di ba? One hit. Nice, nice. Yan. Nakakuha pa tuloy tayo ng coin. Good, good. So, ito. Paluin natin ito. Oh, kalaban. Ayun, yan. Hindi niya tayo nalapitan. Nice one. Nakuha pa tayo ng one gem. So, explore natin itong island na ito. Paluin natin itong mga kadamuhan na yan. Yan. Mga gulay-gulay. Oh, yan. Oh, teka. Sa tingin ko, di tayo pwede pumunta dito dahil wala naman daan. At tingin ko, mahuhulog tayo. Pag nahulog tayo dyan, wala nang balik. Mahuhulog ba? Ah, wala, wala. Di pwedeng mahulog. So, na buti na lang. Hindi pala pwede mahulog. Ito, meron ba itong... Wala, wala. Masisira ba natin to? Wala. Okay. So, ayun, may pinto. Tingnan natin. Sirain mo natin itong mga kagulayan. Minsan kasi, guys, yung parang damo na yan or kagulayan na yan. May mga hidden coin dyan, gem. So, mas maganda kung sirain din natin yan. You need a master key to open this. So, guys, kailangan natin ng master key. Hanapin natin yung master key para ma-open natin to. So, libot muna tayo. Sa mga bago pa lang sa ating channel, guys, subscribe kayo sa ating Pinoy Gaming Tribe channel. Para mas madami pa yung videos, upcoming videos na mapanood. Ayan, guys. Dito tayo sa Hermit. Ito may Hermit. Ito nga yun. Did you sleep well? Do you still have the same nightmare? Your father often visited this island on his travels when he was younger. So, yun guys, sinabi nitong ating nakausap na yung tatay pala ng ating main character ay talaga namang ay traveler. May dugo silang traveler, no? So, like father, like son. Nagiging, eto, dahil sa, yun nga, ang ating karakter hinahanap kanyang tatay, kailangan natin hanapin ang kanyang itay na nawawala. Ano nga yun, may natin makuha dito. Yung mga gem ba dyan? Wala, wala. Okay. Oh, treasure chest. You need master key to open this chest. So, ayan. Dalawang kininanapin natin. Kailangan naman natin ngayon ng master key. Harap lang tayo. Ito, pag pinato ba ito, nasusunog? Nakakasunog? Eh, sumobra naman yung bato. Layo. Paano ko abutin yan? Ayan, tingnan natin. Ito, may nakuha ba dito? Wala. Nasisira ba ito? Wala, ayaw nasisira. So guys, baka ba may, ayun, nasira, may coins. Nasisira din pala, no? So guys, sa mga magtatanong, no? Kung, kasi sigurado may magtatanong dyan, eh. Aldrin, tanong ko lang kung, namumove ba yung camera or na-adjust yung camera, naro-rotate ba? Wala siyang rotate, guys. Wala siyang rotate camera. Pero, okay naman, kahit wala siyang... ano na hindi siya naro-rotate, okay din naman. Kasi hindi naman, hindi naman mahirap kontrolin yung ating game. Ayan. Tapos, this is a checkpoint from Akkadian Era. You will be magically spawned next to it something bad happens to you. Checkpoints can be found all over the world. Remember to activate them whenever you see one, and don't worry, all your progress and everything you have collected is saved all the time. So guys, ano ba ibig sabihin itong checkpoint machine na to? Pagka namatay ka or namatay yung character mo, dito ka magre-respawn. So pag naubos yung heart mo, automatic dito ka magre-respawn. Okay, parang save point siya. Kada may makikita kayong ganyan, save kayo guys. Sakit tayo dito. Whoop, whoop, whoop. Usensya nyo na, medyo naglalag yung cellphone. Hindi ko rin alam kung ba't naglalag eh. Pero... dahil tinaas natin yung graphics siguro. Pero ganun talaga. Ayan, kunin natin yung coin. Pero sa tingin ko pag binaba natin yung settings, magiging smooth na to. Ang nakad kasi dyan minsan yung shadow eh. Pag masyadong magandang quality ng shadow nung ano, diba?
Pero sa mga higher end po, sana yung mga naka 8GB RAM, wala, panis na panis yan. Kayang-kaya yan. Parang nanonood lang sila ng, parang naka Nintendo Switch din sila, sigurado. Sobrang ganda ng graphics nito. Tsaka offline guys, oh. Baba tayo dito. Check natin, caves. So ano man ito sa caves? Yan, mukhang tahimik ah. Cave. Ano to? Hop, kalaban. Palo, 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 palo. Atras. Palo, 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 palo. Atras. Palo. Nice. May coin? Okay, gem lang yun nakuha natin. Aha. So, wala siyang jump, no? Diretso, lakad-lakad lang tayo. Lakad-lakad lang. Akit tayo ulit. Akit. Sa ano na tataas? Ayun, merong signboard. Hermit picnic spot. Ah, wala. Wala naman nakalagay. O, tingnan natin dito. Meron dito nakalagay na treasure chest. Pero bago tayo bumaba dyan, meron ba tayo kukunin dito? Wala naman. So, baba tayo dito. Tingnan natin, may treasure chest ulit dito eh. Uy! Nice! Cha-ching! You found Raph Explorer Crystal. It gives you 25 XP. Yan. So, meron tayong 25 XP. Baka kasabihin kasi ng iba rin, nalaro ko na to. Totally guys, tignan ko lang yung intro. No? Tignan ko lang kung gumagana. Kung okay naman. So, gumagana naman siya. Kaya ako, meron ako save kanina. Pero, yun nga. Hindi ko rin alam pa kung anong makakuha mo pagka na-complete mo yung mga XP bar. Pero, samahan niyo ako para malaman natin. Sa mga gustong nagbabalak pumili ng full version nito, guys, ito na yung pagkakataon niyo para makita niyo kung dapat ba siyang bilhin o hindi. Throw objects while carrying an object. Keep pressing the action button and the target with move. Control release to throw. Ah, okay. Ito yung tinuro ko sa inyo kanina, no? Yung paano magbato ng ito, for example, itong jar. So, yun nga. Slide nyo yung finger. Slide nyo yung thumb nyo. Habang tumatakbo kayo, action button. Ayan, tutok nyo lang. Gusto nyo yung babato. Ah, sana sakto. Isa pa. Baba tayo. Tingnan natin kung mababato natin. Para one hit lang. Masakit din kasi yan eh. Nice, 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 nice. Nabato natin. Ayun, nagkaroon tayo ng isang ano, kill an enemy with jar. Yun, nagkaroon tayo ng isang ano doon. Isang, ano tawag ito? Na accomplish na challenge. Papatayin daw yung, ito yung mga mob na maliliit using jar. Ayan, meron din palang challenges na hindi ko alam. So ayan guys, sakit tayo dito. Para hindi kayo malito, no. Unahin niyo muna yung ano, unahin niyo muna yung malalapit, yung mga kaya niyo puntahan, saka kayo mag-advance sa mga susunod na lugar para hindi kayo nawawala. Usually ganun ginagawa ko rin pag sa mga adventure game. Unahin ko muna yung pinakamalapit, then pag wala na akong makita, at wala na akong magawa, saka ako pupunta sa mas malayo. Caves. Yan, may caves dito. Ano natin? Sira, sira. Ito, masisira kaya natin to. Wala ah. Ito to. Mababato kaya natin to. Wala, ayaw. Kala ko kayang sungkitin eh. Pero siguro kaya naman mo. Yan, sirain natin. Ano to? Coins, hearts, and other items are hidden all over the world. Ah, okay. So, yun nga. Dapat talaga... walang item na hindi titignan. Walang item na dapat hindi susubukan. Yan. Sirain natin itong mga damo na to. Baka may pera, XP. So may pinto dito. Tingnan natin kung mabubuksan natin. Wala, hindi natin kaya buksan. Tingin tayo dito. Sirain nyo din to guys. Yung parang mga ano. Itong mga parang violet. Siguro ayun o. May nakukuha din kasi dyan eh. Sayang, di ba? Hop, kalaban. Balo, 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 balo. Palo, palo, palo. Palo, palo. Ayan, napalo na natin. Nice. Gem. Ayun, may nakuha tayong vagrant. Vagrant.
pag sinasabi ko yung vagrant, parang tunog ano eh, fragrant, alam yun. Yan, meron dito ulit another sign. Push object with action button. Action pala, hindi auction. Action button. So, face mo yung character mo kung saan siya pupunta. Tapos, pinitin doon natin yung action button. Hold. Okay. Meron din, same din dito. Face mo yung character saan pupunta. Then, action button. Ayan. Nabuksan natin. Ooh, treasure chest. Treasure chest. Tingnan natin. You got regular key. Yan, tingnan natin kung mabubuksan natin yung pinto sa kabila. Up, up. Baka ito na yung susi. Pero wala na siguro makukuha dun eh. Sana ito na yung susi dito. Nice. Ito na nga. Ito na nga yun yung susi. Yan. Tama, tama. Nakuha natin yung susi. Sitting. Ay, ay, ay. Kailangan natin buksan to. Paano ba to? Ayun. Daan, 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 daan. Nice. Nakadaan tayo. Kuwalan tayo ng mga XP, XP dyan. Mm-hmm. Daan tayo dito. May daan pa ba rito? Wala na eh, oh. Subo natin. Baka may makukuha dito. So, yun guys. For the meantime, dito ko muna tatapusin ang ating game. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, dyan lang kayo na subscribe. And kung meron kayong gustong ipa-review na game, leave comment in the down section below. So, salamat mga katribo. Mabuhay po kayo!